Good morning, good morning. Tayo ay maghahanap ng saging. Hanap ako ng saging. Kung saging ang hanap mo, just comment down below. Maaga akong pupunta doon sa dahil hindi ko napuntahan kahapon yung aking pinapagawang sasakyan. Ngayon, siyempre, bago ako dadaan doon, maghahanap muna ako ng saging. Importante yun, saging. At yun din ang kailangan natin. Kung saging ang hanap ninyo, samahan nyo ako. Mag-iwan lang ng bakas para mahanap din nila ang saging ninyo. Yan, andito na ako, bibili tayo ng saging. Sino may gustong saging? Sa lahat ng naghahanap ng saging, kung sino may gusto, comment down below. Sigurado makakahanap tayo ng saging. Ito, bibili na ako saging. May dala ba akong pera? Wala yata akong dalang pera. Yun. Saging na saba. Magkano saging? Ha? Ito ang masarap na saging. Kalahati lang kuya? Okay lang. Hindi ko maubos. Eh magkano pala yan? Yan, magkano yan? Ha? 70? Tingnan ko kung may pera ako.
Kaya ata akong dalang pera. Ano lang kuya? Yung halagang 40 lang? Wala akong barya eh. Hi ate. Agi, anak na siya mo. Agi, anak na oh, anak na si sila na kayo dyan. Balik kayo dyan. Tapos na kayo nagkamusan. Balik kayo dyan. Bumalik kayo dyan. Balik kayo dyan. Yan, masarap ang saging. Mama, bibigyan kita. Thank you. Yeah! Yan. Nakabili na ako ng saging. Yan. Ayos. Oh, so may gusto nito. Comment lang po kayo down below. Salamat. Ngayon naman tayo